activity video. Nakuplatan si Captain. Ang lunan. Bigay ko pa yung ano kung pinipitay. Ano na. Nag-BF. Kailangan niya kasi gaya. May mahirapan na. Dapat cooperative eh. Gumatang. Taguan. Listo na tayo tagagalot sa Sa pulang balot. Operator pa ng paglang. 1.7. Lang nga masursuruan dito na ini. Kasi lang ni. Kan, dong imam din kasi lang ti kuana neta. Lahok sa gilungan ko ito kumatakot pa. I-operate mo. Dapat cooperative eh, tap mo ko ah. Apa yung kopi tayo? Awan ang Nay! Isi-shot na co-op. lang yung mga Co-op nga, gumatang ti puro machinery. Tapos parent remember. Hindi na tumak at ako, taga makinada. Oh, kaya di ka nalakaan eh. Kami na si may isang gumatang, nagrigat, i-manage. Gumatang ka, tikwa, machinery, paano mo i-manage? Wala nga pati operator mo. Operator mo. Ah, operator. Kasi wala pa. Operator mo tumatak. Lugi ka. Ano ito? Oo. Kaya lang gitulo. Ito. Marikot ito nga rin. Diyan yung different. Kaya naman. Diyan. Ito yung tanay ni. Hindi ba yan? Diyan. Nagpo kami diyan. Kamu kami dyan. Pwede pagpag nanday, pagkakalaan. Hindi nyo magkukuha. Ito yung tambak na niya. Ano yun, sobrang ka? Pupuan ko. Hindi ko lang ang naunan mo damdaman na diyan. Magpas di kanya natin. Okay. Kasi na kanya naman gilikod niya yan. Sige boundary. So ako na kanya na kumumakot. Talanan na.